Dito kami ngayon sa mccafe. So, iilan lang gantong McDonald's mccafe dito sa McDonald's mccafe UN Avenue. Tara, kape tayo sa loob. So bago pumasok, normal protocol, kailangan ma-check ang ating temperature at maglilista. Dito po kami ngayon sa McDonald's mccafe. So iilan lang tong branch nito. Natry namin ang ice drinks, mcdonalds. Puro kape dito, guys. Kakaiba to, parang Starbucks ang style. So order na kami. Tapos na kami kanina mag-almusal sa Jollibee. Sa malapit sa airport. Kakape kami ngayon ng malamig kasi galing kami sa mainit, susunod inom kami ngayon ng medyo malamig naman. Ito yung kakaibang McDonald's. So iilan lang to sa Pilipinas, itong McDonald's mccafe. Guys, sa McDonald's Cafe, ilan lang ang branch nito. So, ang available dito ay hot espresso ice drinks, fraps, and fresh fruity flavored drinks. So, kain muna tayo, guys. So, kakaibang McDonald's to. First time namin dito. UN Avenue sa Manila. So tara, guys, pasyalan nyo to, guys, ha. Maganda yung place, very nice place, para kang nasa Starbucks.